Russell Westbrook galit sa pagbangko sa kanya ni Coach Vogel sa last 3 minutes ng laro. Samantalang Coach Vogel ligtas pa rin, hindi pa sisibakin ng Lakers. At LeBron James sinabing hindi daw dapat sisihin ang coaching staff ng Lakers sa kalagayan nila ngayon. Halina't pag-usapan natin yan mga brother, pero kung bago ka lang sa channel, huwag niyo pong kakalimutan mag-subscribe for more NBA videos. Salamat po. Si Westbrook nga po ang isa sa malaking inaasahan ng Lakers na makakatulong sa kanila para makuhang muli ang kampyonato ngayong season. Kaya kinuha nila ito mula Wizards. Pero patuloy pa rin nga po sa pag-i-struggle si triple-double machine dahil kanina nagtala lang ito ng 14 points, 2 rebounds at 3 assists na may 5 of 17 shooting sa field. 29% lang yan mga brother, pero ang kagandahan lang kay Westbrook kanina ay mainit ito sa tres dahil nakashoot ito ng 4 na 3-point shots sa 6 na 3 points attempt nito. Pero sa last 3 minutes ng laro kanina habang naghahabol ang Lakers ay nagdesisyon si Coach Vogel na ibangko ang former MVP dahil daw akala nito na ang mga pinasok niya ang magpapapanalo sa team. Nakabaliktaran ang nangyari at after ng game hindi na nga po nagpaunlak pa ng interview si Westbrook, dala ng frustration at galit dahil ibinangko lang siya sa crucial time ng laro. Mahirap nga yun sa part ni Brody mga brother dahil alam mong isa kang superstar pero ibabangko ka lang. Anong opinion nyo dito? Samantalang Coach Vogel, ligtas pa rin. After nga po ng blowout loss ng Lakers noong nakaraan kontra Nuggets ay napaulat na day by day nang i-evaluate ang pagiging coach ni Vogel sa Lakers. At sa pagkatalo kanina ay maraming Lakers fans ang nag-e-expect na sisibakin na ito at papalitan na. Pero may lumabas nga pong report ngayon na hindi pa sisibakin ng Lakers si Vogel at makakasama pa ito sa team bukas papuntang Orlando. Mukhang sinuswerte pa rin si Coach Vogel mga brother. Para sa inyo ba, dapat nga ba itong sibakin ng Lakers habang may oras pa? At para nga po kay The King ay hindi daw dapat sisihin ang coaching staff ng Lakers kung anong kalagayan nila ngayon. Sang-ayon ba kayo sa sinabi ni LeBron mga brother? Comment down below your opinion at huwag niyo pong kakalimutan mag-subscribe for more NBA videos. Salamat po.